Hello guys! Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe. For this video ay samahan ninyo akong gumawa ng biko with latik. Another recipe na madaling gawin, mura at pwedeng pagkakitaan. Handa na ba kayong mangalay sa kakahalo? Tara na, simulan na natin. Para sa ating malagkit rice, gagamit tayo ng 4 cups of glutinous rice at 2.5 cups ng coconut milk. Lutuin lang natin ito na parang regular rice. Then in a separate pot, paghaluin lang natin ang 3 cans of coconut milk at brown sugar. Haluin mabuti ang mixture hanggang sa matunaw ang asukal. Maglalagay ako ng vanilla powder para sa additional flavor. Mas masarap kung pandan leaves ang ating gagamitin since hindi available ang pandan leaves dito sa aming lugar kaya vanilla na lang. Pakuluin lang ang ating mixture at pag kumukulo na, ilagay na natin ang ating sinaing na malagkit. Haluin continuously ang ating mixture until ma-achieve natin ang tamang texture ng biko. Ayan guys, mahirap nang haluin at makunat na ang ating biko. Pwede na natin itong hanguin at ilagay sa mga containers. Kung pambenta ang ating biko, mainam na gumamit tayo ng timbangan at plastic container para pare-pareho ang sizes ng ating biko. Mas mapapadali rin ito ang ating pagkukosting. Kung wala po tayong timbangan ay pwede po tayong gumamit ng mga measuring cups. Pantayin natin ang ibabaw ng biko para mas makinis at maganda itong tingnan. Pwede rin siyang lagyan ng guhit-guhit para magkaroon ng design ng ating biko bago natin ilagay ang ating toppings na latik. For this recipe ay nakagawa tayo ng 9 tubs ng biko. And for the complete list of ingredients, please check the description down below. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe na rin po kayo sa aking channel. And don't forget to click the notification bell para updated kayo pag may bago akong upload.